friends, scooter rider here. So at yun, nagtatry tayong bago gear oil. Nabili ko to kasama nung pagbili ko ng Pertua power shot. Ito naman is GOKUSPECS CVT gear oil 85W140 API-GL5 120 ml. Ang gagamitin natin dito is 1.8 o 180 ml. Yan, may matitira lang dito ng konti. 120 ml to eh. Then kuha tayo dito ng another 60 ml. At please comment down below kung mga motovloggers kung anong brand, anong nakatry na kayo nito. GOKUSPECS. At since kung meron siyang logo ng or bandila ng Pilipinas, another Pinoy product na naman to. Ito try natin na gear oil. Ang gamit ko dati na gear oil is yung PTT 140 rin. Ngayon naman try natin itong Pinoy brand na to. Mag-change oil na tayo mga kamotovlog. Ako kayo. Ngayon gagamit tayo ng Rachet at extension and 12mm mga kamoto friends. Simulan na natin. Dito kung nakikita nyo kamay ko dyan, i-drain oil, change gear oil. Dito maglalagay 1.8 point, tama ba? 180 ml. Yan. Okay pa naman, malinaw pa naman. Pero gawa ko kasi every other change oil, nag-change gear oil na rin ako. And baka bukas inisin ko rin yung air filter kasi ngayon medyo gabi na. Hugasan ko yung air filter, hindi matutuyo. Kaya bukas na lang. Kailangan natin ito is 180 ml. Ano ba ito? May guide? Wala naman. Wala pa rin. Wala pa rin. Sarado ba? Sarado mga kamotovloggers. Yan. Para maamoy normal lang. Yan. Sili naman siya. 180 ml. Tama ba? 180 ml mga kamotovloggers. And balikan ko na lang kayo
pag na-fully drain ko na yung gear oil, CVT gear oil, mga kamotor, para hindi magtagal ang video natin. So friends, balik na natin tong drain plug. Muna natin para sigurado. At kung nakaabot kayo dito sa video na ito, mga kamotor, please subscribe, like, share, and comment. Lagi ko yung ulit. Kung may katanungan kayo, suggestion, tayo kong sagutin at gawin sa aking mga kaya, to best of my knowledge. Gawin natin yan. And as far as I know, wala pa ako nakikita ng ganitong gear oil na sa YouTube. GOKUSPECS CVT gear oil 85W140 API-GL5, another Pinoy product. Siyempre supportahan natin ang local product hanggat maaari. At para tayo, ako pala siguro mag-vlog dito ng tight lang, tsaka wala tayong torque drive. So tama na yan. Finish na natin to. At isali na natin 180 ml, mga motor. At again, disclaimer and reminder, do it at your own risk. Yan. Yun ay product. Try natin. Sali 180 ml. Then sa isang container magtitira tayo ng 60 ml kasi 120 siya eh. Pagkatiwalaan natin yung nakalagay sa label na 120 ml. Dati ginawa ko itong 200 ohms, wala namang naging epekto. Pero ngayon ginawa ko ng 180 ml. GOKUSPECS, GOKUSPECS, CVT gear oil. At balitaan ko lang kayo sa hindi masyado tayo nag-ano na hindi natin ako di ko basta every other change oil change oil, nag-change gear oil ako. Ano pa ba?
Kuha pa tayo dito ng 60 ml. Dito siguro 50 ml, 100 ml, 60. Sobra lang natin konti kasi may natapon na konti. Ayun, lapit na. Yung iba 90 85 W90 ang gamit ng iba. Ako ever since 140 90 din nag 140 ako. Yun mga kamoto friends, nalagdagan lang natin konti. Yun, may tira pa tayo, and balik na natin to. At yun lang, balitaan ko na lang kayo dito sa performance na itong ever itong gear oil na GOKUSPECS gear oil. At maraming salamat sa panonood, pag-abang at pag-support sa aking video upload sa aking YouTube channel. Thank you very much for watching and supporting my video upload and YouTube channel. God bless you all. God bless us all. Stay safe, stay home. At medyo gabi na. Stay healthy and stay clean. Pray always na maging okay na ang lahat. By next year, hopefully. At magbaon ng mahabang pasensya at mahawak na pangunawa sa mga araw-araw ng biyahe ng ating buhay. Good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends. Ride and drive responsibly. The Scooter Rider here, signing off. And peace out, and see you on my next video upload. Bada bing, bada boom.